Magandang araw po sa bawat isa sa inyo. Welcome back to our 365 Daily Devotions. Gusto po nang batiin si Alexi Mel Rimbao. Hello sa iyo kapatid. Dalain ko na magpatuloy ka no, sa iyong pananampalataya at gabayan ka ng ating Panginoon patungo sa tamang landas. Hanggang sa maging successful ka at gamitin ka ng Panginoon para sa kanyang karian. Natutuloy po natin yung ating series patungkol po sa 7 Marks of a Healthy Family. Pag pinag-usapan po natin yung healthy, ibig sabihin healthy emotionally, Uh, physically, spiritually, relationally, and even financially. Kasi pag-usapang finances, naapektuhan din lahat eh. So, ito po ay special devotional seminar natin. Napag-aralan na po natin yung unang tatlo, no? culture, communication, community, ngayon naman cash patungkol sa kaperahan. Team stewardship and financial freedom. Tanong, ano ba yung financial freedom? Uh, bago natin maunawaan yung financial freedom, unawain muna natin na ba yung ibig sabihin ng financial, ano opposite ng freedom? Being a slave, you no? Know? Slave to your work and finances. Alam niyo yung set, alam niyo yung isang sitwasyon na trabaho ko ng trabaho, tapos lahat ng kinikita mo pambayad lang ng utang, you no? Know? Trabaho ko ng trabaho, kahit ng kayod, sweat, blood, tears, uh, lahat na ginagawa mo para, you know, maka-own sa buhay pero nauuwi lang lahat ng sahod sa pambayad ng bills, kuryente, internet, pam pam pabaon, sa you know tuition fee etc etc, 'tas ubos na naman. 'Tas magkukulang, magkukutang, no? So ang pag-uusapan natin ngayon, team stewardship. Paano ba magkaroon ng financial freedom, yung makalaya sa ganung cycle of no life na isang kahigsan to ka? Paano po makalaya diyan? Paano ma-attain yung financial freedom? Mga kapatid, we need team stewardship. Tulong-tulong po lahat ng membro ng pamilya. So, mayroon pong principle dito sa Acts chapter 20 verse 34 to 35. Ito po ay sulat ni ah, patungkol po ito kay Apostol Pablo. Ito pong Acts ay sulat ni Luke na record niya po 'yung discipline ni Apostol Pablo. So, sabi po ni Apostol Pablo, "You yourselves know," kausap niya 'yung mga elders ng mga taga-Ephesus. So, sabi niya, "You yourselves know that these hands of mine have supplied my own needs." Ako mismo ang kumayod nagtrabaho para tustusan lahat ng aking pangailangan. Sipin niyo po si Apostol Pablo ay apostol, tagapaglingkod ng Diyos, pero naging tentmaker siya. Ibig sabihin, nagtrabaho siya imbes na karapatan niya na tumanggap ng sahod uh, ng sweldo galing sa church. Pero ang ginawa niya, nagsumikap siya para hindi siya maging burden. So, sabi dito, ako yung yung nagtrabaho to supply my own needs. And the needs of my companions. Hindi lang yung pangangailangan ko, pati pangangailangan ng aking mga kasamahan na tutustusan. Dahil nagsusumig ka pa magtrabaho. In everything I did, I showed you that by this kind of hard work, we must help the weak. So, hardworking sa apostol Pablo, kumikita ng pera, nakakatulong siya sa kanyang mga kasamahan, nakakatulong pa siya sa mga nangangailangan. Remembering the words the Lord Jesus Himself said, it is more blessed to give than to receive mas mapalad ang giver kesa sa receiver. Basahin po natin sa Tagalog. Kayo mismo ang nakakaalam na ang mga kamay na ito ay naglingkod sa aking mga pangailangan at sa mga kasama ko. Sa lahat ng bagay ay pinakita ko sa inyo na sa ganitong paggawa ay dapat tulungan ng mahihina. At alalahanin ang mga salita ng Panginoong Isus na siya mismo ang nagsabi, higit na mapalad ang, mga nag, ang magbigay kaysa tumanggap. So ito po yung unang nating teaching ngayong araw. Financial freedom honors the Lord. Maraming nagsasabi sa si Apostol Pablo, nukmukan at todo at uh, sagad sa kahirapan. Pero mga kapatid, hindi naman ganoon. Si Apostol Pablo, hindi siya naging pabigat, hindi yung sagad sa kahirapan na halos wala na siyang makain. Si Apostol Pablo, nagsumikap, naging giver siya kasi nga kumakayod siya, hardworking siya, nagtatrabaho siya. So meron siyang financial freedom. Hindi lang siya, hindi siya isang kahigsang tuka eh. Kundi meron pa siyang sobra para maitulong sa kapwa niya. That's financial freedom. Meron kang kumikita ka, pero hindi yun sapat lang sa'yo eh. Sobra yun para makatulong ka sa iba. Matulungan mo yung mga nangailangan. That's financial freedom and that honors the Lord. Napakatandaan po natin yung financial freedom, pag hindi ka naging generous, hindi yan honoring sa Panginoon. Kaya ka binibigyan ng financial freedom ng Panginoon. Kaya ka pinapalayan ng Diyos sa, cycle ng isang kahig santo utang, bayad, utang, bayad, kaya ka pinapalaya ng Panginoon, kaya ka binibless ng Panginoon in order for you to become generous. Yung financial freedom, meron po yung purpose. At ang purpose niyan is to become a blessing to other people. Kaya sabi sa mga talatang ito, it is more blessed to give than to receive. Ibig sabihin, meron kang financial freedom in order for you to become a giver. Mas mapalad ang giver kaysa sa receiver. Number two po, Financial freedom requires hard work. Gusto mo ba ng financial freedom? Ang ganda ng principle na makukuha natin dito sa buhay ng Apostol Pablo, no? Si Apostol Pablo, nagsumikap. Apostol siya eh. Actually, yun ang isang bagay na nakakahanga sa kay Apostol Pablo. Uh, karapatan talaga ng mga gagawa na tumanggap sa iglesia. Pero si Apostol Pablo, para walang masabi sa kanya yung mga tao, nagsumikap siya ng sarili niya nag-preach siya ng hindi nagiging pabigat sa mga pinagpipreachan niya, pina, pinangangaralan niya. Ang, ang principle kasi sa Bible, kung, sinim, kung kanino ka nangangaral, sa kanila katatanggap ng you know, yung, yung mga pangailangan. Sila yung magsusupply ng pangailangan mo. Pero sa si Apostol Pablo, nangangaral. Tapos yung supply sa pangailangan niya, pinaghihirapan niya. Of course, marami siyang mga supporters, no? Pero dito makikita natin na Talagang hardworking sa si Apostol Pablo. Hindi siya umasa sa mga supporters, hindi siya umasa sa ibang tao. siyang nagpapakain sa kanyang sarili. And number three, financial freedom is a greater blessing. Kaya wag nating masyadong i-glorify yung poverty. Mas mahirap ka, mas banal ka. No? Mas mahirap, mas malapit sa Panginoon. Hindi po ganun ang mindset. Ang mindset, lahat ng mga blessings na natatanggap natin, lahat mabubuting bagay yan, tanggapin natin mula sa Panginoon. Let's honor the Lord with financial freedom. Kasi pag nakalaya ka sa cycle ng isang kahig isang tuka, meron kang financial freedom, that's honoring, honoring to God. At the same time, makikita natin dito yung principle na it is more blessed to become a giver than to become a receiver. Mas, mas blessing yung ikaw ang tumutulong sa mga burden kesa ikaw yung nagiging burden sa iba. Mas mabuting ikaw ang uh, tumutulong sa mga mahihina kesa ikaw yung nagiging pabigat sa iba. Tanong, paano natin i-apply ito sa ating mga buhay at sa ating mga pamilya? Number one, honor the Lord by pursuing financial freedom. Hindi po masama ang kayamanan. Tandaan natin sa Garden of Eden, nung nilikha ng Diyos sila Adan at sa Eva, hindi sila nilikha mula sa kahirapan. Nilikha sila mula sa kasaganaan. Nilikha muna ng Diyos yung saga ng Garden of Eden, tapos doon sila nilagay ng Diyos. Why? because we are meant for prosperity. Hindi ito prosperity gospel. Ah. From the very beginning, sa disenyo ng Diyos, sa original disenyo ng Diyos, hindi talaga gusto ng tao na yung kanyang mga anak mahirap, dukha. Kaya nga ginawa yung Garden of Eden. Eh. Tapos doon nilagay sila Adan at Eva. Dahil lang nahulog sa, ang tao sa kasalanan, kaya pumasok yung suffering, death, poverty, at uh, yung mga paghihirap na dinadanas natin. So, hindi masama to, to you know, pursue financial freedom. Ano po natin, ipag-pray natin yan sa Panginoon. At the same time, samahan natin ng hard work. Point number two, work hard together to achieve financial freedom. Ito na mga kapatid, dito, ito yung gusto kong emphasize emphasize no? yung Kaya nakalagay dyan, no? bold, together. Work hard together to achieve financial freedom. Ang pag, susumikap yung hardworking, working yung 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 pagtatrabaho pagsusumika para magkaroon ng financial freedom hindi po yan ginagawa ng mga working members of the family hindi lang silang gumagawa niyan ang pagsusumika para ma-achieve yung financial freedom ito po ay ginagawa rin ng mga non-working members of the family let's say for example yung tatay mo nasa abroad nanay mo OFW sila they are working hard in order to earn money they're working hard in order to supply all our needs pero minsan o madalas yung mga kapatiran nating OFW halos saktuhan lang rin para magpapadala mauubos magpapadala mauubos mapapadala mauubos buti sana kung yung buhay ng tao na nagtatrabaho na yun hindi hindi tumatanda hindi nanghihina forever na malakas ang problema, magpapadala, mauubos, magpapadala, mauubos, magpapadala, mauubos. Tapos yung tao humihina, nagde deteriorate yung health. Tapos uuwi na rito, tapos walang napundar. Normal yan. Madalas makikita mo yan sa buhay ng isang OFW. Kaya napakahalaga na yung, yung financial freedom, hindi lang pinupurso ng mga working members, kundi pinupurso din siya ng mga non-working members kung ang nanay mo, tatay mo, OFW or nagtatrabaho, kahit hindi OFW, basta kumikita sila, pag tinanggap mo yon bilang isang anak or estudyante o basta tumanggap ka mula sa kanila, tipirin mong mabuti. Huwag nating itaas yung, ano natin, yung lifestyle na kailangan, nakalatest iPhone ka, kailangan uh, masarap lagi yung kinakain mo, punta ka lagi sa mga restaurants, kasama yung mga friends mo, k hindi kailangan in ka sa mga tao, you know, talagang mas mataas ka kaysa sa mga kaibigan mo kasi sa lifestyle mo, mga kapatid, hindi ho pinupulot ang pera sa ibang bansa. So, what do we have to do? Bilang mga non-working members of the family, yung pera na tinatanggap natin sa kanila, we have to, you know, make, to, to become a good steward of it. We have to spend less, not spend more, sp spend less in order to spend more time with our family mem working family members. Di ba dapat ganun eh? We work together. Anak, papadalang kita. Tapos yung, ang sarap sa piling ng magulang na nagpadala, tapos yung anak nakakaipon ng marami. Bakit? Gusto ko someday, magkakasama tayo. Hindi ka, uh, gusto ko hindi ka magtagal sa ibang bansa. Gusto ko magsama-sama tayo. Kaya ako nag-iipon din ako sa mga pinapadala mo sa akin. Gamitin natin to. Pagsamasamahin natin yung mga naipon natin, magpundar tayo ng negosyo, magpundar tayo ng something na magkakaroon tayo ng income para hindi ka nakakailangan nandun sa abroad. No, kapag ganyan ang mentality ng mga anak, wow! Napakasarap sa feeling ng mga magulang. Again, work hard together. Sama-sama, working and non-working members of the family, sama-sama nagtutulungan in order to achieve financial freedom. Hindi yung nakarating lang yung nanay mo o tatay mo sa abroad, 'yung lifestyle mo talagang wow angat ka na pag pinadala ka ng pera bilhin neto bilhin noon no so we have to work as a team kaya 'yung title ng ano natin devotion natin na to ano eh team stewardship team tayo hindi ikaw 'yung producer ako 'yung consumer hindi ganoon eh kung producer ka ako i will help you to, magtutulungan tayo we will work as a team team effort ito para maating natin yung financial freedom na yung mga nandoon naman sa abroad, yung kultura naman na, you know, dahil nasa abroad ka, padala ka ng ganito, you know, kinukonsente natin yung, you know, yung mga luho at uh, meron pa tayong pasalubong culture. Alam nyo po na appreciate ko yung mga OFW na pagkatapos kumita ng malaking pera doon sa ibang bansa, pag uwi dito maraming pera, tapos walang pasalubong. Napakagandang kultura niyan. I hope yung mga OFW natin, ganun yung mindset, no? Pagdating rito, ang daming pera pero walang pasalubong. Bakit? Anak, wala akong pasalubong. Bakit po wala kayong pasalubong? Ang laki ng kinita nyo. Ang daming yung ano. Anak, kasi ganito yan. Ayoko na na, you know, nagse ako ng Christmas alone. Oceans apart from you. Kaya wala akong pasalubong. Kasi lahat yan titipirin natin. Magpupundar tayo. Magnenegosyo tayo. Gagawa tayo ng paraan para hindi ko na kailangan mag mag-abroad. I want I don't want to spend alone oceans apart thousands of kilometers away from my family. Alam niyo nakakalungkot po 'yun. Ah, uh, buhay ng isang OFW ang ang layo-layo mo sa pamilya mo, no? Ah, uh, lalo na during Christmas. Number three po. Aim for the blessed life by attaining financial freedom. Again, hindi masama na magkaroon ka ng financial freedom, makapagpundar ka, makapagtayo ka ng mga apartments o maliit na restaurant or kung ano man ang mga negosyo na pwede nating maipunta. Hindi masama yan, glorifying yan sa Panginoon. Let's aim for financial freedom, for the blessed life. Kasi, ang, kasi sabi ng mga talatang ito, it is more blessed to give than to receive. Ang goal mo, kaya gusto mong magkaroon ng financial freedom, just like the Apostle Paul, in order to help others. Help the kingdom of God help those who are weak, help those who are in need. Gusto mo ng financial freedom, hindi para maging selfish, kundi para maging generous. Kaya hindi ma masama ang financial freedom. Now, para po sa ating discussion, on a scale of 1 to 10, how would you rate your family's or team's efforts in pursuing financial freedom? Rate, rate mo yung sarili niyo, yung pamilya mo. No? Number two, what are your strengths and weaknesses in this area? And number three, What is God telling you to change in order to attain financial freedom? Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, seeking to honor you in all we do. Help us to pursue financial freedom in a way that glorifies your name. Grant us the strength and wisdom to work hard together as a family, supporting one another in this journey. teach us to aim for the blessed life not through mere wealth but through faithful stewardship of the resources you have entrusted to us may our lives become a testimony of your greatness to your name be the glory and honor in jesus name we pray amen and amen salamat po sa partner natin sa devotion natin na ito si brother marlonito thank you very much kapatid kung kayo pa yung may natutunan sa devotion natin na ito, palam nyo lang po sa comment section right below this video. And please share this devotion to your family and friends. God bless you po. See you po tomorrow, 5 a.m. Dito sa ating daily devotion.